Hello mga kumari, kumpari, mari! Meron na naman tayong blessing galing sa dagat. First na first pa yan. So, ayun nga po. Thank you sa bossing ng aking asawa. May libreng ulam na naman kami ngayon. Thank you! Sa mga hindi po nakakalam, minsan po natulong yung asawa ko sa fishport, minsan sa bilada ng mga isda sa ginagawang tuyo, yung nakaraang video ko doon na nagbibilad ng mga isda na ginagawang tuyo, yun po yun ang trabaho nila. So, ayan, kagabi tumulong na naman po sa pagpapak, ayan, kaya may free ang kanilang busing pang ulam. Thank you, busing, sa blessing. Hindi na namin yan bibilhin at malaking tipid na yan. Thank you, thank you. At syempre guys, sa inyong lahat, thank you sa walang sawang pagsuporta sa aming mga pelikula. At syempre, asahan nyo din ang suporta ko sa inyo. Thank you po talaga. Maraming salamat. Tapusin nyo po palagi hanggang dulo. Thank you. Bye-bye.